Hi, this is Teacher Jhay once again and welcome to Bit Learning. Para sa video na ito ay tatalakayin natin ang composite at ang prime numbers. Ang composite at ang prime numbers ay magkaiba. Bago natin sila talakayin at bago natin isa-isahin ang mga halimbawa ng prime at ng composite, ay i-review muna natin ang mga sumusunod. Sa numbers ay may tinatawag tayong natural numbers. Ang mga numbers na ito ay maaari din nating tawaging counting numbers. Ibig sabihin, ito yung mga numbers na ginagamit natin sa pagbibilang. Tulad ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, at kung ano pa. Meron din tayong tinatawag ng whole numbers. Ang pinagkaiba ng natural numbers at ng whole numbers ay isa lamang. Sa whole numbers kasi ay meron ng 0. And the rest ay yung tinatawag nating natural numbers. Meron din tayong tinatawag na integers. Sa integers naman, dito papasok yung mga negative numbers, 0, at positive numbers. At kung nagtatanong kayo kung hanggang ilan ang negative numbers, ay ito ay hanggang negative infinity. Ganon din sa positive numbers. Ito ay hanggang sa positive infinity. Ngayon ay talakayin na natin kung anong ibig sabihin ng prime at ng composite numbers. Ang prime at ang composite numbers ay natural numbers. Ngayon ay may idea na kayo dahil ano nga ulit yung natural numbers? Ito yung mga numbers na ginagamit natin sa pagbibilang. Kaya simulan na natin at pag-usapan na natin kung ano ang ibig sabihin nilang dalawa. Bago natin ito ituloy, ay ituturo ko muna sa inyo ang factors. Makakatulong ito sa inyo para mas malaman ninyo kung ang number ba ay prime o composite. Ang factors ay dalawang numero na kung saan pag minultiply mo sila ay makukuha mo ang isang number. Anong ibig sabihin nun? Halimbawa, ano ang factors ng 2? Ang factors ng 2 ay 2 times 1 or pwede rin naman na 1 times 2. Ibig sabihin, 1 and 2 ang factors niya. Magbibigay pa ako ng isang halimbawa. Ang factors ng 8 ay pwedeng 1 times 8, 2 times 4, meron pa ba? Wala na. So, ibig sabihin, ang mga factors ng 8 ay 1 and 8, or pwede rin na 2 and 4. Ayan, may ideya na kayo kung ano ang factors. Malalaman ninyo kung bakit importanteng maintindihan natin ang factors sa lesson na ito. Para malaman natin kung ito ay prime o composite number, kailangan nating alamin ang kanilang mga factors. Mag-start tayo sa 1. Kung babalikan natin, ang ibig sabihin ng factors ay mga numbers na minumultiply para makuha ang isang number. So, halimbawa, kung magsisimula tayo sa 1, ano ba ang factors ng 1? Ang maaari lang nating i-multiply sa 1 para makuha natin ang 1 ay 1 lang din. So, ibig sabihin, isa lang ang factor niya. Ang factor ng 1 ay 1. Tumungo naman tayo sa factors ng 2. Ang factors ng 2 ay 1 times 2 or 2 times 1. So, ibig sabihin, ang 2 ay may 2 times 1 or 1 times 2. Tumungo naman tayo sa 3. Ang factors ng 3 ay 3 times 1 or pwede rin na 1 times 3. Tumungo naman tayo sa 4.
factors ng 4 ay 1 times 4, 4 times 1, at 2 times 2. Ang factors naman ng 5 ay 1 times 5. Or pwede rin naman nating gamitin ang 5 times 1. Ang 6 naman ay 1 times 6 or 6 times 1. Pwede rin na 2 times 3 or 3 times 2. Ayan, nakikita na natin yung mga factors ng mga numbers natin. Ngayon, ipapaliwanag ko na ang prime at ang composite. Ang prime ay may dalawang factors lamang. Una ay ang 1 at pangalawa ay ang kanyang sarili. Alamin kaya natin kung alin dito ang mga prime numbers. Sabi ko kanina, dalawa lang ang factors niya. Ibig sabihin, ang 1 ay hindi prime. Hindi siya prime dahil isa lang ang factor niya. How about ang 2? Aha! Ang 2 ay may dalawang factors. Kung mapapansin nyo dito, pinagbaliktad lang natin sila. Pero dalawa lang ang factors niya. Ang factors niya ay 1 and 2. At dahil doon, siya ay prime number. Ayan, nauunawaan nyo na kung anong ibig sabihin ng prime number. Uulitin ko, pag sinabi nating prime number, dalawa lang ang factors niya. Ang 1 at ang kanyang sarili. Tumungo naman tayo sa 3. Ang factors ng 3 ay 3 times 1 or 1 times 3. Pinagbaliktad lang natin ito. Pero ang factors niya ay 1 and 3. Ibig sabihin, siya ay prime number. Ayan, unti-unti na natin nalalaman kung anong klaseng mga numbers yung mga sinulat natin kanina. Ngayon, tingnan natin ang 4. Ang factors ng 4 ay 1 and 4 at 2 and 2. Ibig sabihin, hindi siya prime number. At papasok dito ang composite number. Ang composite number kasi ay may higit pang mga factors. Ito ang kahulugan ng composite number. At ito naman ang prime number. Unti-unti nyo nang nalalaman ang pinagkaiba ng prime at ng composite numbers. Sa kahulugan pa lang nila ay makikita ninyo na magkaibang-magkaiba talaga sila. Ibig sabihin, ang 1 ay hindi rin composite number. Kasi, ang ibig sabihin ng composite number ay may dalawa at higit ka pang factors or may higit ka pang. Tingnan naman natin yung 5. Kung titingnan natin, 1 and 5 lang ang kanyang factors. Ibig sabihin, ito ay prime number. How about yung 6? Naku, parang alam ko na yung sagot. Ang 6 ay may 1 and 6 at may 2 and 3. Higit pa sa dalawa ang kanyang factors. Ibig sabihin siya ay composite number. Meron akong ibibigay sa inyo na short quiz. Sige nga, sagutan nyo nga ito. Ang 7 ba ay prime or composite? Ang 8 ba ay prime or composite? Ang 9 ba ay prime or composite? Ang 10 ba ay prime or composite?
Ayan, sagutan ninyo yung binigay kong short quiz. Ilalagay ko ang tamang sagot sa susunod nating video. Dito magtatapos ang ating lesson about prime and composite numbers. Madali lang na malaman kung ang number ba ay isang prime o composite sa pamamagitan ng factors nito. Kung alam ninyo kung paano ang pagkuha ng factors, ay madali lang sa inyo na malaman kung may dalawa ba siyang factor o tatlo o higit pa. Kaya sana ay naintindihan ninyo ang lesson na ito. Hanggang sa muli! Paalam!